Yan na po, unboxing. Yun! Yan na po, unboxing. So, ito ang eSport 03 ng Inplay. All white yan mga buddy. Yan na, ito na. Yun o. Yun o. Oh. Yan. So, ang gagawin natin ngayon, mga ka-mindset, so, building tutorial 101 to. So, hindi na ako magpapakita sa video kasi kakagising ko lang. Oh no! Tuturuan natin si Papa Spencer at i-guide natin siya kung paano mag-build. So, let's go! Ayan, nagkakatanggalan na ng screw ha. Kung medyo malupit ka ng builder, ang technique mo, syempre di ba kapag tinanggal mo yung mga tornilyo, hindi mo na alam kung saan mo ibabalik yan, lalo na kapag nagkakalas ka. So, ang kailangan mo is isang sirang speaker, kasi itong sirang speaker na to magnet yan, ayan o. So lalagay mo lang dyan, hindi na magkakaiwalay. Balik mo ulit sa lagayan, di safe ka na. Tip yun boss. Ayos ba yan mga ka-mindset? Natutunan na naman kayo. So ang una natin gagawin dyan is ilalagay natin yung mga fans bago natin nilagay yung mga parts, kasi madali na naman yung mga parts eh. Huwag nyo i-rekta dyan, kailangan mabuo nyo muna yung fans kasi mahirapan kayo magkabit kapag nandyan na yung mga fans mamaya. Tanggal na yung likod. So maganda dito sa eSport na Inplay, maganda yung dito yung cable management nya. Yan. So hindi siya yung kalat-kalat. So akala nyo di ba madumi, kasi meron mga ganito eh. Pero ang technique dyan mga boss, para hindi siya madumi, tignan mga ka-mindset. Nakikita nyo ito, ayan, yan natin papadaanin itong mga maduduming wire na yan, para dito siya dadaan sa ilalim. Okay, nakakuha na naman kayo ng technique. So yan, tignan nyo, di ba? Tinago natin ang mga ganyan. Ay, ayusin pa natin yan. Pero ngayon, tatanggalin natin itong harapan kasi doon natin ikakabit itong mga fans na to. So ito naman, pag tatanggalin nyo yung harapan, meron dyan mga clip lang. So ang technique naman dyan, uunahin nyo yung nasa 4 na corners. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung gilid-gilid kasi automatic na yan. Meron pa tayong mga screws. May speaker pa nga ito eh. Ito speaker naman na to para dun sa mga, di ba may mga computer na kapag binubuksan eh, tit! Mga ganun. Parang ganun. Diba? Ganun yun. Tanggal na. O diba? Amazing! Huwag mo nang, pwede. Yan ngayon, since nakagilid na yung iba, pwede mo nang tanggalin yan para matanggal mo siya ng freely. Yon! Dali mo. Pwede mo na yun ikitabi ngayon. Mamaya mo na yung gagamitin. Babalik mo na lang to kapag buo na lahat. Baka pag napanood nyo to, hindi na kayo magpa-build sa amin kasi marunong na kayo eh. Okay lang naman kung di na kayo magpapabuild sa amin. Basta mag-subscribe at i-share nyo nila yung video. Walang problema yun. Diba no? Yan. So, ito, pag magkaano kayo ng fans, maglalagay kayo ng fans, kailangan alam nyo kung saan yung buga ng hangin. So ito, yung kadalasan kasing mga high-end na fans, meron silang mga araw sa gilid. Since ito, hindi naman siya ganun ka high-end. Ano lang, hulaan mo na lang. Pero hindi talaga hula tawag dun. Itong walang brace o yung walang frame, ito pala yung buga ng hangin sa likod. Yan. Dito lumalabas yung hangin. Dito yung higop ng hangin. So, kapag ilalagay mo yan, pag maglalagay ka ng magagawa ka ng airflow, ang pinaka-advisable is intake, itong tatlo. Mas maganda may tatlo ka sa harapan. Intake yung tatlo na yan. Tatlo dito. 1, 2, 3. Dito yung pasok ng hangin. So, lahat ng malalamig na hangin, ihigupin nyo para umikot dito sa loob. Ito yung motherboard mo, yung CPU mo, yung GPU mo. Tapos,
ang exhaust mo, yung iba tawag doon outtake eh. Exhaust po tawag doon na mga ka-mindset. Parang sa bahay lang. So, hanggang nangyari dyan, eto naman, pabaliktad. So, pag ganito lang siya. Yan o. Yan. Tapos ito rin pag ganun. Bali, ang pasok ng hangin dito, diretso dito, iikot dyan. Yung iba, akyat dito yung mainit na hangin, yung iba sa likod. Yung iba naglalagay din dito, pag ganito naman sa baba, 1, 2, para akyat din. Pero hindi na natin gagawin yun kasi, para sa akin, mainit kasi yung buga nitong power supply. Meron siyang fan sa nakailalim yun. So baka mahatak niya papataas yung mainit na hangin, which is, ayaw naman natin mangyari. So yun lang. Mamaya, meron tayong AIO na tinatawag. So all-in-one cooler. Mamaya kakabit natin yun dito. So for now, ito muna mga fans. Pero, tapos na yan mga mindset. Yan. Yan, nakabit na yan. Unahin natin is yung motherboard. Aorus M B450. Kaya may M yan mga buddy. Quick trivia lang. Kaya may M yan. B450 Aorus M. Ibig sabihin ng M is micro. So itong tinatawag na micro ATX. Pero yung chipset talaga niyan is B450. So kahit mapa ITX ka, mini ITX, ATX, B450 chipset pa rin yun kapag ganito. Nagbabago lang siya sa size. Ano ba ibig sabihin ng mga ATX, MATX, mini ITX? Yun lang naman yung size. Kapag bibili ka, kunyari bumili ka ng micro ATX na na case. Tapos ang ang motherboard mo is ATX. So magkakaroon ka ng problema. So yun. Let's go. Bago ka mag-proceed, 'di ba? Pag magbi-build ka, kailangan mo tong box. Huwag mong ilalagay kung saan. So ngayon, tanggalin mo na siya sa plastic ng body. Pag tinanggal mo siya sa plastic, iilalim mo siya sa motherboard para hindi ka mag-static. Yung sinasabi nilang static, MA. Tapos pag hawak ka ng motherboard at hanggang sa maaari, humawak ka dun sa mga plastic components niya para hindi ka magka-problema. Pag dun kasi sa matutulis, matutusok ka. Masakit yun. Ayun, tinatawag na Ryzen 5 3600. Pero itong Ryzen 5, depende sa seller, nasa lang naglalaro yung budget nito. 10 to 12K. Brand yun na yun. Well, for me naman, another tip, ang processor kasi, basta wala siyang factory defect, ito yung pinakamatagal masira. Amazing! Basta tama yung pag-ayos mo. Kaya malaki yung box niyan. Lit-lit na ng processor, ganyan lang. Pero malaki yung box niyan. Para sa cooler, yan ang tinatawag na Rate Stealth cooler ng AMD. Tignan nyo yung processor. Ayan lang, pak, diba? Baka lit lang yan. At ang pinaka-importante dyan, itong likod. Kasi tusok-tusok yan. Kaya nakikita nyo, ayun. Tusok yan. Pag may nabaling isa dyan, GG ka. Kaya as much as possible, gilid-gilid lang. Wag mong hawakan yung gold part niyan. So, ngayon, pagkakabit na. Balik na tayo sa pagkakabit. Iangat mo lang. Yan. Kailangan maluwag yan. Ayan. Yan, yung kulay gold na yan dun sa may thumb ko. Merong gold na yan na arrow. Yung arrow na yan, itatapat mo siya dito sa arrow ng ito. Kung nakikita nyo may arrow din yan. Ayan. Tatapat nyo lang yan dyan. So, ilalagay nyo lang. Yun. Pag nalagay nyo na yan, hindi nyo na kailangan idiin yan. Automatic yan. Tapos, isara mo na ngayon body. Yun. Amazing! Yun simple. Very simple lang. Ang sunod natin gagamitin is yung RAM. So, meron tayong RAM dito. Ito yung Vexir
Ito ay yung 8 gig times 2 DDR4 3200 mHz. Another trivia. Ang problema lang mga buddy, before kang bumili ng motherboard, lalo na kung nagtitipid ka sa motherboard, kailangan i-check mo yung bang sa manufacturer ng motherboard mo mismo. Pupunta kayo sa website mo. Tapos titignan nyo yung mga compatibility ng RAM niya. Kasi merong mga motherboard na hindi compatible yung matataas na frequency ng RAM. For example, yung Steel Legends na ASRock. Ang ginamit ko dati dun is yung T-Force Delta na 3200 mHz. So hindi niya nagagamit ng full potential. So hindi naman yung frequency yung problema. Meron ding compatibility yung mga brands niya. So pag magkakabit ka ng RAM, kailangan maririnig mo yung click na sound. Yun. So kapag dalawa yung RAM mo, tinatawag din is dual channel. Advisable yan na gumamit ka ng dual channel. Bakit ba? Bakit daw? Ang mas maganda at mas swabe kapag dalawa. Diba? Kung magsi 16 gig ka tas isang stick lang, mas magandang pag-iwalay mo na lang. So ayan, meron tayong SSD. Ayan ang tinatawag na solid state drive. So ito yung next level ng hard disk. So yung mga lumang computer naka hard disk. Meron din naman mga bagong computer naka hard disk pa rin. So ito, solid state drive, mas mabilis to. So, ang kadalasan, nilalagay lang dito is yung operating system. Pero kung may budget ka, pwede mo lakayan to. Diba? So, meron kang W dito, 140 gig. So, para mas makapaglagay ka rin ng hindi lang OS yung lalagay mo. Pwede ka rin maglagay dito ng mga applications na gusto mong bukas agad. So, makikita mo yung difference kapag nakaganito ka versus itong hard disk na to, Seagate Barracuda. Nakita mo yung difference kapag ito dito yung OS mo versus nandito yung OS mo. Sobrang layo ng difference. Kung bibili ka ng ganito, as much as possible, yung 7,200 RPM, dun din yung bilis niya. Meron kasi nasa 5,400 lang. Kung kunyari, meron kang games doon, Assassin's Creed Odyssey, to be specific. Matagal mag-load yun. Tapos kung naka 5,400 RPM ka ng Seagate, tapos doon naka-install yung laro mo, pag nag-load yun, matagal. Diba? Pero kung gusto mo mas mabilis, mas magdagdag ka ng SSD. So, GPU. So, ito yung 1660 Super na Zotac Gaming. Ang maganda kasi sa Nvidia, low power consumption siya. So, hindi siya malakas sa kuryente. Hindi rin siya ganun katindi mag-init. Baka naman, Zotac. So, ito siya, dual fan. Ang counterpart nito sa sa Radeon 5600 XT. So liligpit lang natin yung mga box na hindi natin kailangan kasi kakalat yan sa workspace natin. Kailangan malinis. So yan, kakabit na natin itong motherboard dito sa case. Pero bago yun, kailangan kompleto yung golden screw na yun. Maganda, dapat nakahiga lagi para hindi ka mukhang nakakabit. Another pro tip, magkakabit ka, kailangan unahin mo tong pakaingin naman nakabit mo muna itong backplate sa likod kasi kapag nakabit mo na yan, natornilyo mo na itong motherboard, hindi mo na mababalik yan. May clicking sound ganyan, parang RAM. Tapos ito, yung mga cordon na yan, boss, dito mo papadaanin yan. Yan. Mga cordon ng mga fans. Yan. So, ang tornilyo niya, wala yung tornilyo dito sa motherboard. Baka kayo magkaroon ng tornilyo sa motherboard. Hindi yan. Ang laging tornilyo niya nandun sa case. So, kung bibili kayo ng case sa mga second hand, make sure na meron silang provided na screws. Kasi kung hindi, hanap ka. WD Green. WD Boy. Western Digital ang tawag dyan. 3B lang naman. May iba't ibang kulay yan. So, ang entry level nila is yung green. Kasunod yung blue. Tapos, alam ko meron silang purple, red, tsaka black. Black yung pinakamalupit.
tanggalin mo tong ilalim. Kasi dito natin ilalagay, ito. Dito natin ilalagay yung mga drives. Yan yung tamang pagtanggal niya. Yun. So ngayon, ito niya yung HDD, SSD. Yan ilalagay yan. So ano, di ba may 4 na butas siya. Nilalapat nyo lang. Ngayon, kung medyo kinakapos ka ng screw kasi nagkakawalaan, pwedeng dalawa lang ilagay mo dyan. Wala namang dagdag performance yan kapag 4 na screw. Ang importante dyan, hindi gumagalaw. Yan. Kalog-kalog na yun. Next. Ito na. Mindset. Dalawang screw line nilagay ko ito tsaka ito, pero wala nang galawan yun. Wala nang kalog yun. Safe, hindi ka na mapapagod, dalawang screw lang. So kunyari mag-upgrade ka, tatanggalin mo lang, tagda dalawang screw lang, hindi ka mahirapan, diba? Yun lang, mindset. Corsair CB series 550 ATX power supply. Ang pinakamagandang guide sa mga beginner is bago kayo bumili ng power supply, wag lang yung brand. Kailangan nyo rin ng kung ilang watts ba ito, 550 watts to. So bakit paano mo ba nalalaman? Tsaka yung mga sinasabing true rated, wala talagang ganun. Diba? Wala sa US ng true rated o sa mga manufacturer. Ito yung sinasabi nilang rated 80 plus. I would suggest kung bibili kayo ng power supply as much as possible, lalo na kung naka GPU kayo na medyo bigati na medyo mamahalin, at least 80 plus bronze pataas, hanapin nyo ito lagi. Tsaka dun kayo sa mga top tier na brand parang si Sonic, Corsair, Enermax, FSP. O ngayon kapag maglalagay ka ng PSU, kailangan yung fan, yung fan na yan, nasa baba kasi may butas yan dito sa baba ng case. Ayan. Yan. So, dapat nakailalim yan. Kung magkamali ka man, kasi malalagay mo yan kahit baliktad yung orientation yan. Kaya lang, yung init yan, pataas. Dito siya mapupunta lahat sa board. Baka naman, magpa-build na kayo. Tiwala naman yan. Kita nyo kung paano namin ginagawa. Hindi yung ano. Yan ang pinakahintay natin. Itong UFO 24001. Ano kwenta na bakit hindi, kasi may magtatanong bakit hindi stock cooler yung gamitin natin? Meron na naman kasama. Depende kasi yan sa purpose ng kung saan mo gagamitin yung PC. Kasi yung customer natin, yung mindset natin umorder nito, gagamitin niya for mga multimedia applications, mga architectural design, tama ba? Yun. So, ang kailangan doon is matinding o intensive yung usage ng kanyang CPU or ng processor. So, kapag ganun, mas mabubugbog yung processor, kailangan mas iinit yun, lalo na yung 3600 na Ryzen 5. Yung stock cooler niyan, mag-idle yan, lalo na sa Pilipinas. Lalo na kung di ka naka-aircon. Mag-idle ka doon ng 50 degrees Celsius pataas. Idle pa lang yun, wala ka pang ginagawa. Paano kapag nag-run ka na ng matitinding application? So, kaya tayo gagamit nito para hindi tayo mag-overheat. Pag nag-overheat ka, yun yung magkaka-start na ng problema ng PC mo. Pabagal, magsha-shutdown, magre-reboot, kung ano-ano pa. So, yan nga. Hindi nga kasya. Diba? InPlay eSport 03. So, sa mga bibili ng ganito, tapos magli-liquid cooling kayo or AIO,
Sa harapan nyo siya ilalagay. Hindi po pwedeng dito sa taas. Negative. Yun. So yun mga mindset. Makabit na natin to. Pero bago nilagay niya, napaka-importante ng thermal paste. So, gagamitan natin siya na Noctua NTH1 thermal paste. Ang ginagawa ko madalas is pa letter X. Amazing! Pag nakabit nyo na, kita nyo na. So, ngayon nakakabit na siya. Pwede mo na yung itayo. Boss, ganda ng sakit ng USB mo dito. Yan. Yan, hindi yan basta-basta ng USB. Yan ang tinatawag na USB 3.0. So, ayan yung makapal na wire kapag meron kang case. Ito yan, susundin mo na yung makapal na yan. Ang dulo niyan, itong blue. Yan. So, hindi lahat ng case meron ganito. Pero yan, USB 3.0 yan. So, ang mga kailangan mong lagay dyan, pag gusto mong ma-maximize yan, dapat yung USB mo, let's say, meron kang flash drive. Dapat yung USB mo, so yung flash drive mo, meron ka rin fully blue o 3.0 din. So, mas mabilis yan kaysa dito sa Netman. Uy! Uy! Safe na safe! Amazing! Hindi pa tapos yan, pero nag-boot na siya mga ka-mindset. Ganda, di ba? Yan ang black and white build ng Mindset PC Builder. So, mix yan. But ibang klaseng parts ginamit namin dyan mga ka-mindset. So, tignan nyo yan. Ayan ang tinatawag na mga LED na yan. Diyan yung malalaman kung ano yung issue ng inyong PC. So, yan, may kita nyo dyan. Meron dyan VGA, CPU, boot, DRAM. So, kapag CPU may issue. Kapag VGA, yan, nakalagay VGA yan. Ibig sabihin, walang display yan. Kaya walang display kasi hindi pa natin nilalagay yung video card. Okay. So, kapag DRAM, may reset nyo yung RAM kung anong trip nyo. Tapos boot, ibig sabihin wala siyang OS or may sira yung yung hard disk niya or SSD niya hindi nakakabit ng maayos. So yun, dun nyo siya malalaman. So yan na po, ikakabit na po natin yung GPU. So bago natin nakabit yung GPU, napaka-importante yung luluwagan nyo muna yun nandito sa ito. Yan. Bago mo ikabit, pipindutin mo muna ito kung nakalak ba siya o hindi. Yan. Bago mo pala ikabit, mga boss, madam, kailangan i-check mo muna kung alin dito yung tatamaan. Okay? Yan na po mga kaibigan. So, ikakabit na po natin ito ang PCIe cable. So, yun na. Nakabit na natin. So, i-boot natin ulit. Ano siya, boss? Okay na? Ito yung finished product natin ng pagbibuild. So, syempre, hindi pa kasama dito yung mga installation ng kung ano-ano pa. So, part 2 natin, tuturuan namin kayo mag-install ng OS, ng mga Microsoft Office, drivers, kung ano-ano pa. Yung mga kailangan nyo, mga essential drivers para maging pulido na yung PC nyo. Para kapag pinaro nyo siya or ginamit nyo siya, safe na. Wala ka na ibang isipin. So, yun lang. So, sa Mindset PC Builder, kinukompleto namin lahat ng kailangan mo para gagamitin mo na lang. So, yun. Magbibigay din kami ng tips para sa customer relation. So, para bumalik-balik din yung mga customer. Yun lang. Mindset.